Okay na? Mga kaplato, dito na naman tayo ulit. Ganang tanghali, magluluto tayo ng labong o dabong. Dabong sa Waray, labong sa Tagalog. Ang gagawin natin ngayon is ginataang labong. Mayroon tayo ritong galunggong, yung labong na nalaga na. Ang ating pampalasa ay siling pula, bawang, luya, pure na gata, at saka pangalawang gata, paminta, sa pampalasa, asin. Ang gagawin natin ngayon is linabong na galunggong. Isa natin magluto guys. Na sasama-samahin na natin yan lahat ngayon. Kung napapansin nyo guys, medyo kulay 3-in-1 ang ilog. Umulan ho kasi kagabi ng malakas. Haluin na natin ito dito ngayon. Tapos lalagay na natin yung ating mga pampalasa. Paminta. Ito nga palang labong natin o dabong is napakaluan na to. Ito yung tinatawag sa summer na kabukawan na klase ng labong. Lagyan na natin ng asin. Lagay na natin yung ating pangalawang gata. Haluin na natin siya. Lang to kasi luto naman to talaga tong labong or dabong. Yung mga pampalasa niya, yung gata, yung sili, gata na una kong nilagay. Tapos kaya lalagyan natin yung isda. Lalagyan pa natin siya ng pampalasa na isa pang palasa, yung limutan ko kanina ng pakita. Bunlis bagoong. Lalagyan natin yan naman. Ito na guys, tingnan natin ulit. Yan na. Kumukulo na. So, ang gagawin natin ngayon, lalagay na natin yung isda. Tapos lalagay natin yung puro pagka nilagay ng isda. Ito yung galunggong na budburon kung tawagin nila. Sa naman is
budburon, yung bilog kasi kaya tinatawag na budburon. Ilalagay na natin yung ating isa pang pampalasa na hindi ko na-introduce kanina. Ito yung makahangin talaga guys. Kunti lang guys kasi may asin na yan. Ilalagay na natin yung purong gata. Hintayin na lang natin siya na medyo bumaba na konti. Excuse me. Kasunod ko. Okay guys. Plating na tayo. Oh, yan na. Ang ating labong or dabong na ginataan with galunggong. Ito na guys ang ating finished product na labong or dabong sa galunggong na ginataan. Mainit. Sige mga kaplato, pangaraan na kit.